So welcome back mga mausay sa isa na naman nating vlog. So ngayon, anong gagawin natin? Gagawa tayo ng pagkain ng alaga nating hand-feed na ibon. So, turo ko sa inyo kung paano ginagawa ko. So lalagay ako ng chick booster. Isang kutsara. Tapos sunod, canary seeds. Okay. Sunod, millet. Dapat meron pa yung oat growth, kaya lang wala ng oat growth mga mahusay, wala mabilan. So dun sa 3 kutsara na yan, sorry, naubo ako. So dun sa 3 kutsara na yan, 3 kutsara din na cerelac ilalagay natin. So tansyahin lang natin, no? Etong cerelac na specific na gamit ko is mixed fruits and soya. Mixed fruits, vegetables yata to, and soya. Parang ganun. And wala namang kaso yun kung anong gamitin mo, no? So, pwede din natin itong lagyan ng dahon ng malunggay, moringa leaves. Yung dahon ng malunggay, konti lang. Siguro mga isang stalk lang na maliit na ganyan. Para lang maging kulay green ng konti yung pinapakain natin, no? So, lagyan natin siya ng tubig. Unti-unti natin yung dagdag ng tubig, hindi isang bagsakan, no? Para matansya natin yung lapot. Ngayon, blenderin natin siya para madurog yung mga ibang seeds. So, blenderin natin. A few moments later. 4 moments later. So ngayon, sasali na natin siya, no? Ito na. Ganyan yung prefer ko na consistency. Kasi pagka mas matubig, less yung chance na ma-dehydrate. At saka lesser yung chance na hindi matunawan. O yung magkaroon ng sour crop kung tawagin. And definitely ayaw mo na hindi siya matunawan at ayaw mo din na ma-dehydrate siya. Kasi isipin natin mabuti mga mahusay, ganito yun Yung mga ibon, walang ibang kukuhanan ng tubig kundi sa atin lang. Kailangan nila makainom. Pagka malapot yung timpla mo, kukunti lang yung tubig nun. So, kailangan ganyan. Malapot konti. Hindi sobrang lapot. Tingnan nyo yung consistency, Bigyan ko kayo ng update mga mahusay sa alaga natin, no? So, ayan na siya, taas sa camera, baby. Come on. Who's a good bird? You are the good bird. Ayan. Good bird. Good bird.
Who's the good bird? Hinimas ka ng konti yung crop eh. Hindi ko lang kung kita ko sa shot na. Kasi ng konti yung crop. Ang galang. Good bird. Good bird. There you go. Kami. Nakakalakad na siya mga mausay, no? Hindi pa siya sobrang tigas lumakad, pero nakaka-perch na siya. Oh. Come on. Up, up. Up. Nakaka-perch. Nakaka-perch na siya mga mausay. Hindi pa siya sobrang tatag mag-perch, pero at least naka-perch na siya. Na hindi nahuhulog sa likodan. Kailangan ko pa rin antabayanan na sapuhin. Kailangan ko antabayanan pa rin na sapuhin, pero kasi may chance pa rin siya na mahulog eh. Pero naka-perch na. Tsaka ikumpisa na magkaroon ng balahibo dito. Ang feathers niya dyan. Feathers niya dito sa wings. Yun sinasabi ko. Hindi pa siya sobrang tatag mag-perch. Pero at least nakaka-perch na paunti-unti. Kain ka pa. Alright, good bird. Good bird. So mga siguro 3 syringe yung mga kain niya, no? Sa isang kainan. I-guide ko lang. Ayaw mo na ba? Ayun. Nasa ano siya, exploring mode. Punas natin, bibig. Sana siya may exploration mode. So ganyan lang mga makusay, no? Kailangan mong gawin, no? Simple lang. So sana nakatulong to din sa mga nagtatanong kung anong pinapakain, tsaka paano papakainin. So yan. Curious siya sa camera eh. Tsaka yun pala mga kasi, no? May ubo ko. Hindi ko alam kung ano to, pero hopefully naman normal na ubo lang. At saka maraming salamat pala mga mahusay, no? Sa 8,800 na subscribers natin ngayong araw na to. Paggising ko kanina may 8,800 subs na tayo, no? 200 na lang, 9,000 na. Going 10,000 strong tayo mga mahusay. Maraming salamat. Hopefully matapos na tong GCQ, ECQ na to kasi maraming tao na nahihirapan. Nakakaawa na. Okay. At sana kung nasaan man kayo, ayos ang kayo lahat dyan. At sana safe tayong lahat sa COVID. No? At hopefully makabalik na tayo sa pag-fishing soon. Kasi alam niyo mga mahusay, wala pang COVID, may mga charity na ako na tinutulungan.
Ngayon, dahil dito sa COVID na to, walang kita yung channel natin. So, wala tayong masyadong matulungan ng charities. No? Gusto nyo ba gawan ko ng videos yung mga tinutulungan nating organization? Kung gusto nyo gawin natin ng video yan, yung mga ginagawa natin magtulong, comment kayo dyan sa baba. Ako kasi hanggat maaari ko sana pagkakitaan yung pagtulong sa ibang tao eh. Pero naisip ko kung kikita naman yun at babalik din naman yung kita na yun para itulong sa kanila, so might as well do it. Pero gusto ko lang muna malaman kung susuportahan nyo ba yung ganong klaseng videos o hindi. Okay? So maraming salamat mga mahusay. Kita-kits ulit tayo sa susunod nating vlog. Bye bye birdie.